Magpapakabait muna si Kim Chino. Iwasan muna natin ang mga double meaning nyo dyan. Huwag muna kayo maging green-minded. This is Holy Week Special! Ibibigay ko ang pwede mong gawin sa Semana Santa. Ito, single edition to ha. Unang-una, this Holy Week, pwede kang mag-digital detox. Ito yung sinasabi natin na minsan mahal kaya hindi ka nakaka-move on, kaka-cellphone mo yan. Minsan kaya ka nasasaktan sa ex mo, kaka-cellphone mo yan. Huwag ka muna mag-cellphone. Huwag mo muna isipin yung trabaho. Huwag ka muna magbukas ng laptop. Ako naalala ko dati kami nung hindi pa na, eto, lalabas na naman yung edad ni Kim Chino. Yung kapanahunan ko, wala pang cellphone noon. Kami ay naglalaro-laro lang, kakain, salo-salo. Marami kang magagawa. Wag mo lang gagamitin, of course, ang mga digital platforms o di kaya gadgets mo. Kaya nga detox, ibig sabihin mawala sa isipan mo ang kakatihan mo magpipindot. At ang pangalawa, mahal, this Holy Week, pwede kang mag-family time. Noong mga panahong wala kang pera, nandyan yung pamilya mo. Kaya di Semana Santa, it's about time para mag-catch up kayo sa mga pamilya nyo na talaga nga namang minahal kayo kahit pangit ang ugali nyo. Pangatlo't panghuli this Holy Week, pwede kang mag-me time. Opportunity ang me time para patawarin yung sarili mo sa pagpili sa maling tao. Nabulag ka lang sa pag-ibig to the point na gumastos ka ng malaki sa maling tao. Tama na ang pagsisi sa sarili para naman makausad ka after Holy Week, pwede ka nang lumandi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.